Hello guys! Maulan na ngayon guys, oh. So guys, ang aking clingy meow, oh, laging nakadikit sa akin guys. So guys, maulan ngayon guys, oh. Mamaya madumi na naman to dito kasi dito yung mga aso. So, tapos ko lang mag-map. Lagay muna natin dito. So hi! Hello mga kamyaw! Hello mga kamyaw! Wait,